What's up guys? It's me again. It's Ispat Pong aka Tonya Baliano. So tonight we will be doing a Bin Boozle challenge Bugera. Pwede na. with my workmates and my housemates here at Victoria Gornes Restaurant. So, feel na ko kabalo naman gud siguro mo no kung unsa ni ang Bin Boozle, and I bet nag-search na mga ni sa YouTube. So, mao ni siya. So, balikan ni siya. I-dare na mo ang among mga kaugalingon o ang among mga kauban nga modula ani. So, nami spinner. Ilahan ni siyang spin, and then kung asa matunong ang arrow, kung unsa to ang bean nga gitungnan sa arrow, of course mo to ilang kaunon. So karon dili lang kay mga lagmi ang flavors ani. Klase-klase ang flavors o klase-klase ang mga surprises ani nga flavors. Oh my god, like inikaon nimo ani, good luck na lang kasi makakaon kag mga dili dapat kaunon. Okay, alright. Tapak diha. This Bin Boozle box comes with a spinner, and it has wild or 8 wild and weirdest flavors. And it looks like a like tasty beans, but it's not. So it's either you eat tutti frutti or stinky socks. Stocks ko no. Stinky socks. So, Iba din yung makaon or dili. So let's find out. Okay, alright. So mga to guys, munaog na ko kay magsugod ni duwa. Alright, so mag-start kami sa mong Bin Boozle challenge today. Tonight guys, sorry. Tonight no, maniniyaw. Shut up! So naami tequila, sponsored by and thank you Mayor sa among peanut kisses. Kagikan sa Bohol. Kalag na ni Mayor, oy. sige na, mag-start na ta uy kay para kuan kay gutom na jud kay siya. Ay siya kagmanta. Magbuhat lagi ka day. So ato na ning ablihan karon ang ato ang box. Mahal kay ni siya no. Di mo ka-afford. Mao na ni siya ang ato ang Di ko mabli. Bin Boozle box. Boozle? Ano rin ay Bin Boozle? Actually. Stop na siya. Nakadimot di kuya. Lagi bawa ko ng sagol eh. Ganun yung talaga. So guys, mag-start na minom sa ko isa ka shot before may mag-start ang okay. Lisod kayo, no? Lisod kayo. Ayaw ka daw ibo ah. So, minom sa ko very light. Dahil sa ko limon diving. Get. Charot. Talagaan ang asin ko ini. Kulitog mo. Madita lagi ka. Ibas ka na ng mga antay na. What the hell? Imong mama. Ikaw, mama. So, mag-start na may duwa. Start na guys. I-spin na nina ko ang spinner. Unya, ang atong na nani mo, una mo, inom. Ay mo, kaon, I mean. Okay! Dapat, ikaw, day. Day, ikaw, day. Yung una, kumalag ko. Pag-spin sa spin ba? Spin sa, pag-spin. Ano naman? Ano sabihin, natunog ba niya? Samari! Lain ano yung kulirain. Unsa na? Brown. Kanang canned dog food. Pili kag brown. Ha? Anong kabalo mo ka? Di ba man na? Bogo ka rin. Brown siya? So, ang brown kay... Canned dog food or It's either canned dog food or chocolate pudding. Teng, tereng, Kung ano brown sa yasa. So, yung napilian kay brown. So, it's either canned nga dog food or chocolate pudding. So, magpudjot na siya. Pwede si Muton? Dili si Muton. Uy, magpudjot na. Buang kayo ka. Buang ka. Kuha mo ng challenge. Buang. Antay na. Lain na ning. Sige na. Diretso ah. Uy, amaw. Pudding. Unsa, chocolate pudding or dog food? Chocolate. OMG! Naka-chocolate siya. Nasortihan na yata yun. Uy, amaw. Takara ba ka? Awa-awa araw. Orange, magulo ka din magulo. Maluang ka ni Kwan ba? Orange. So, it's either vomit or peach. Oh my God. So, orange no.
Peach. So, it's his turn na. So, mag-spin na siya sa candy. Di man maklaro eh. Ano sa'yo mo ha? Toothpaste or blueberry? It's either toothpaste or blueberry. Toothpaste or blueberry. Asa yung ulitin? Uy, bugo! Okay, kay ka, bati ka, what's cool? So, blue. Punita ang blue. Mabili yung mga blue dira. Blue, uy, amaw. Ayaw, punit-punita kayo huwag kita kamot. Isa, ano mo sa color? Colorblind na ba sa blue? Colorblind ba na siya? Ano yun? Sige, punita. Paano na wala na isang kapin? Colgate, yung head of brush na. Ha? Pati chewing gum. Bugo kayo sila. Ang choices dito, toothpaste o blueberry. Yeah, pero chewing gum. Bugo di. Bugo lang eh. Okay, so lamihan ka. Okay, laban lang. Okay. Okay. Nag-spin-spin ka, hindi mo sinabi sa amin ha. So, ano na? Ulit. Anong ulit? Walang ulit dyan, charot. Oh, yun pa. Hindi, ulitin mo. So, ano siya? Ano, ito. Stinky socks. Ano? Stinky socks. Ano siya? Stinky fruity, masiguro na, diba? Stinky socks or tutti frutti? Socks. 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 Uy, amaw. Ito ba yan? Yan. May pink something. Ayan. Ano siya? Pero ako nakatikim ng socks. Masarap ba? Masarap ba? Masarap? Baho. Ang sarap. Sarap kaya. Parang durian. Sige mo si Bote muna kuha. Buwang ganito. Wait, canned dog food or chocolate pudding? Canned dog food or chocolate pudding? Pudding. Okay. Last na ni imo ha. Hindi ko. Lugod. Ero ka sa Huwag kami naman. Dami. Mura yung po, no? Ero ito sa tubig na market. Pin, bitch. Okay, 1, 2, 3. Ay, wala na to no. Sani. Ulo na. Muna na stinky socks. Muna na. Oh my God! Ako ang vlog ha. Ako manuutay ha. Stinky socks and or tutti frutti. Okay. So, muna na gini siya. Kaya na gini. Asa kong tubig niya, andan. Oh my God. Dahil kong tubig. Usang pa lang mo. Bilang po. Usang pa lang mo. Nagawin na mo. Ayaw inom tubig ko Parang Makina na ako. Vomit dyan. There. Dahil magandang mo. Ano ba na? Bayo mag- Okay. So, spin. What the hell? Nag-pray pa ko. Long clippers or light? Ha? Long clippers or light? You're green or light? Saka idak lang. Green, long clippers or light. Clippers or line. You're green kasi long light. Sagbot na lang. Sagbot na lang. Okay, sagbot. Ay, sagbot na lang. Clippers or light. Unsa? Antay ka! Kaya. Tagang. Ayaw ya. Ayaw. There ha, basta kuan. Basta bulawa. Dili truth. Okay, there lagi yun. Tagang.
So, mura ko na siya kanding. Wala na ito daga. Waka. Dali, dali mo. Wait, ay, rutinig. Ito na, white. Rutinig na, dili na white. Yellow na. Baby wipes, uy. Baby wipes din na, yellow. Yellow? Ako, rutinig ko, button popcorn. Green mo na. Saan matan mo? Yellow, eh. Yellow. Green. Ay, buttered popcorn. Gani. Sige, tuloy sa rapail kay Duran ko siya. Namay outcast di ba? Outcast di ba? Natinig ka ng kuwan sa rattlesnake sa itlog? Sige, pakita sa name. Itlog sa bitin ba? Do? Ayaw yun ang ilo buhanga ka. Bulok. Butter popcorn. Wabi, bulok sa mo. Kay gutom biya kay mo. Huwag durian. Ay, butter popcorn. Durian? Butter popcorn mo na magkuhan. Itong white, Mura ko nagdurian. baby wipe siguro. Ay, coconut siguro. Dilo yellow man. Coconut. Ano yung kuwan? Coconut. Buto siya gas. Oh, coconut. Hindi ka naman nagkataong kuwan ba? Ka na makapuno? Wala, may bako. Na ako na yung makapuno. Nadaot nagyog kabulad. Makapuno ba? Lami. Huwag ka naman. Lamit. Lamian ra siya kay ano ba ng mga taga. Drama. Sakay ka ko. Baka ko yaw. Ang padewa ni. Bakit ka nasagbot? Sagbot. Tagam. Okay, magagasturiya. Mo, albatros ba ho? Kasalias ba? Mahunong Ay, albat. ikaw, may kakalpado. So, maura to siya guys, ang amoang challenge. Magkita-kita ta sa sunod na ko nga vlog. At ang ilang sis Patpong aka Doña Ballena. Bye!